what's up to you guys? My name is RJ and welcome back to my channel. And sobrang excited ako mag-vlog ngayon dahil dumating na yung mga binili ko sa Lazada. Actually, dalawang item lang naman yung binili ko and gusto ko na siyang buksan kasi meron akong biniling herbal tea. Sa online din siya and i-drop ko na lang din yung link kung saan ko binili yung mga herbal tea na binili ko. And ang name nung store na binilan ko sa online is Nihimaya Superfood. And I don't think kung tama yung pagkakabigkas ko dun sa word na Nihimaya. Pero ginugol ko siya. Yun yung narinig ko sa Google. Kaya ginaya ko na lang din. And bumili ako sa Lazada ng mga jar na paglalagyan ko ng mga herbal tea na binili ko. And 7 kasi yung herbal tea na binili ko. Kaya medyo madami siya. Kaya mahirap kasi siyang i-store sa may kitchen kung nandun lang siya, di ba? Yung pack niya nandun lang. Pwede kasi makontaminate yung packaging kasi nung pinaglagyan ng tea. Kaya kailangan kong bumili ng jar para maglagyan ng tea. At syempre, dahil bumili ako ng jar, nakanood din ako sa isang vlog ni Catherine Bernardo na meron siya mga jar na binili para may lagayan pala siya ng mga jar na naro-rotate para hindi lang siya mahirap kunin at saka hindi mo siya mahirap din tignan kung ano yung gusto mong inumin. And tara guys, excited talaga akong buksan ito. Buksan na natin to para mainom ko na rin yung mga tea na binili ko at matikman ko na rin siya. And magbibigay siguro ako ng review. Siguro sa susunod na vlog ko na lang yun. Medyo konting review lang kung ano yung pinakamasarap na nabili ko doon sa mga tea na binili ko. Ang daming word na binili. Sige na guys, tara buksan na natin. Ito na nga guys, papakita ko na sa inyo yung mga binili ko. Unahin ko muna yung mga binili kong herbal tea sa Nihimaya Superfood. Bali na unbox ko na kasi siya. Tinanggal ko na siya sa pouch niya. Kaya dito ko siya nilagay. Pakita ko lang sa inyo isa-isa. Ito is mangosteen peel powder. Kita nyo ba guys? Yan. Next. Wild berries powder. Next. Pure turmeric powder. Kita kaya siya? Next, pure sambong powder. Okay, susunod. Sorry guys, ang dami kasi niya eh. Okay. Next, pure lagundi powder. Diba? Next, lemongrass powder. And last, pure moringa powder. Ayun guys, naging sobrang fan ako ngayon ng mga herbal tea kasi di ba alam niyo naman yung mga pinagdadaan natin ng mga marami tayong mga sakit na lumalabas ngayon. Siyempre, hindi naman natin pwede siyang i-access sa mga synthetic na gamot. Kaya naisipan ko din na mag-try muna ng mga herbal na mga ganitong product. So, yun. Buksan na natin guys yung mga binili ko sa Lazada. Unahin natin. Ano ba maganda unahin? Ito. Yung 7 pieces na jar na ano ba nakalagay? Basta buksan na natin guys ha. Wait lang. Pupesto lang ako ng maayos. Kaya ilalap natin siya. Hindi natin kasi akong lagayan kasi ayaw ko siyang ilabag dito sa kwarto ko. Guys, medyo matagal. Actually, kapag bumibili ka talaga sa Lazada, sa mga online shopping ngayon, very good na sila kasi gumagamit na sila ng mga bubble wrap. Kahit hindi breakable yung mga binibili mo. Nakakatawa. Para naman din safe kasi talaga yung mga binili mo. Yan.
Ayun. Sana hindi mali yung binigay sa akin. Ito yung binili ko, guys. Look. Ayan, ganyan siya. Condiments kasi talaga siya. Mga condiments kasi talaga yung nilalagay niya. Pero naisipan ko kasi, dito ilagay yung mga tea na binili ko. Kasi mas presentable kasi siyang tignan. At mas organized siyang tignan. At para safe din yung mga tea na binili ko. Kasi di ba powder siya. Para pag hindi siya, pag nasa kitchen lang kasi siya, possible kasi nababasa siya. Pero pag nandito siya ngayon sa jar, mas safe siya, di ba? Buksan natin Itong ganito yung binili ko, guys Sana walang damage. Wow, ang cute niya. Guys, look Babasagin din pala siya, guys Ayan. Pwede mo siyang lagyan ng sugar, umami, pepper, oil, and honey. Ayan guys. Nakikita niyo ba? Diba? Ang cute niya. Tapos, oh, nice. Diba? Nandiyan yung mga tea powder. Tapos may scoop na rin siya. Kaya nagustuhan ko siya kasi may scoop na siya. At least hindi ka nagagamit ng ibang scoop. Kung 3 kayo or 2 kayong mag-tea, diba? Nice. Pwede rin siyang ganito. Nice. Ang cute niya. Sobrang cute. Sobrang satisfied ako. So, isayin natin. Baka yung ibabasag. Sana hindi. Nice. Ang cute. Sobrang excited na ako lagay yung mga tea na binili ko. Tsaka guys, gawang China pala siya. Kasi Chinese yung mga nakasulat. Nakakatawa. Nice. Ito pang-4. Sana walang basag kasi may mga nakita akong review nito. May damage yung ibang item. At yung iba, yung business scoop ang naibigay sa kanila, iba yung nakalagay. Kasi meron siyang pang honey, yung para siyang, anong tawag doon? Yung pang sa barbecue, yung ginaganon. Ala, ito iba yung box niya. Ala, bakit iba to? Ala, nakakaasar. Ba't ganun? Ay, nabiktima din ako nila. Iba yung binigay nila sa akin. Nakakainis. Oh guys, look. Iba yung nakuha ko. Actually, siya yung nag-iisang box na wala siyang label. Ay, nakakalungkot. Oh. Wala, ba't ganun? Nakakaasar. Sana isa lang siyang ganun. Nakakainis. Totoo pala yung mga nabasa kong review na meron talagang hindi lahat tama yung ibibigay sa'yo. Pero ito tama. Last one. Sana naman hindi siya mali. Nakakainis. May isa pang laligaw. Parang sinadya na sa gitna eh. Ayun guys, isa lang naman yung maling binigay nilang item. Ay, nakakainis. Napakita ko sa inyo. Ulit. Nakakainis naman. Ito guys, yung binigay nilang mali. Yan. Guys. Kita nyo, yung maling binigay. Ito dapat, ganito dapat yung ibibigay nila sa akin. Pero ito, hindi ko alam kung para saan itong binigay nila. Dapat may ganito. May scoop. Pero yung binigay sa akin, wala. Ayan, dapat may scoop siya. Ito yung binigay na mali. Na-scam din ako. Pero not bad naman. Maganda naman yung item talaga. Kaya lang may isa lang talaga na mali. Pero, okay na. At least isa lang, diba?
Okay guys, next na natin. Ito is sobrang excited din ako dito. Kasi nakita ko to sa vlog ni Katalin. Sana hindi siya defective. Nakakainis. Nakakainis naman. May mali pang isa. Oh, gawin Chinese din siya. Sana hindi siya sira. Ay, hindi ako makaget over dun Ngayon lang ako nag-ganyan. Madalas din naman ako din nag-search, naglalasada sa Shopee. Pero ngayon lang ako naka-order ng mali. Ano yung binigay sa akin? Pero buti isa lang, di ba? Nakakalungkot. Guys, ito na siya. Ito siya, guys. Yung drawing niya, pakita ko sa inyo. Ganyan siya, guys. And, paano ba ito? Sabot. Ayan, yan. Guys, tignan nyo guys. Diba ang nice niya? Umiikot siya. Nagpa-function siya ng maganda. Sobrang nice niya. Dahil pala dinalawa ko to. Ang cute. Ganito kasi siya guys. Mga condiments jar. Yung mga condiments jar na binili ko, ilalagay natin siya dito. Diba? Nice. Diba? Kapag may gusto kang kunin. Nice. Yan, ganyan siya guys. So, tapos, pag nilagay mo siya sa cabinet, tapos, syempre ang hirap diba ang kunin, hindi mo alam kung ano yung kukunin mo. Iikot mo lang siya ng ganyan. Diba? Nice ang social. Ayun. Nakakatawa. Na-happy naman ako sa mga binili ko sa Lazada. Kaya lang, nalungkot talaga ako dun sa isa. Bakit mali yung binigay sa akin? Nakakainis. Ayun na nga guys, ang kalat ko, diba? Dami kong kalat ngayon. So, yan. Tapos na ako mag-unbox ng mga binili ko sa Lazada. And, guys, kung bago kayo sa channel ko, please like and subscribe and hit the notification bell button para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos na i-upload. And thank you for watching guys. See you ulit sa next vlog ko.